Alright, may hapon sa atorya ng mga suki sa sining sa badong edisyon ng hapon ng pagpangalagan. Mga kasman ini ang Iloilo News Marathon. Mga balita ang itabong nga dapat ninyo may baluan, bisan din mapagpapahin sa kalibutan, ginti po dagod mapariyag sa tagsa kasabalo sa hapon. Dari lamang sa Iloilo News and Events, ang radio Facebook sa mga Ilonggo. Ini ang Iloilo News Marathon. Ako hindi tagbalita, Bert Calera. At sinay baluntanay at mga latest sa lakat sa panahon sa siniyang hapon, Pebrero 19, 2022. Ang ato na synopsis, ang northeast monsoon nag-affect karon sa northern kag central Luzon. Ang Mindanao niya sa magalumang kalangitan may paglamtas ng panglaon kag papalago, tugay isang trough sa low pressure area, kag sukuman sa easterlies. Kag posible nga mayroon sa fast floods o landslides bangod man sa sining kasarangan tungtong kay sa mamunog at paglan. Ang Metro Manila, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, kag Central Luzon, mayroon sa kita itong magalumang tungtong galumang kalangitan na may nalang sa pagpanaliki. Tuga naman sa northeast monsoon, kag wala isang signifikante nga impact sa lugar. Sa Visayas, sa Sibalubay sa Luzon, mayroon sa kita itong magalumang tungtong galumang kalangitan, may manalag sa mga pagkaroon ng pagpaparakot tuga ini sa easterlies. Posible nga magalunta ng flash flood sa landslide sa tihon sa tuman kamon ng ulan, bangod man ini sa severe thunderstorms. Samtang ang northern zone, meron sa kasayangan tugtugas tumahangin nga magayog sa direksyon paraminan na silangan. Magatuba ini sa kasayangan tugtubabalog ng Kanalauran, ang balog nagataas ng 2.8 to 4.0 meters. Samtang sa pagbay isang pungsod, kaya naman sa Makanay, tugtubasarangan ng hangin, na magayog sa direksyon panasitangan, paraminan na silangan. Magatuba ini sa Makanay, tugtubasarangan na pagbalog sa Kanalauran sa kataason na 0.6 to 2.5 meters. Samtang ako niyang temperatura maximum 32.0, minimum 22.8 degrees Celsius. Tagang ato niyang tao, magahunas ini, kung naghunas ini, lasing 44 si Makon, kag subong man, ang tao niya sini, alaw ng 15, kaya na. So, ang ato na daw, magatulog karon na sa 2 sa siniyang nakasisin. Ini ang pinakalito sa lakat sa panahon dala sa aton sa pag-asa. Samtang sa aton yan ng mga turupandong ng mga balita at informasyon sa sila tao, dari sa aton yung pagpangalagan. Una-una aton anay, una bes, no? Ang ining tuhoy sa pilang informasyon na tagal natin sa turupang, partikular, ang mainit na dinesplihan sa aton kapangunan ng Mapita Nasional, ang pagparugyan karon sa isa ka infectious disease expert. Sa publiko, may hindi anay magpabakuna sa second booster o 4th dose bakok sa COVID-19. So meaning, kung ay pa kung natakan mo babakuna o paliyog lang, no? Paiway anay. Hindi anay magsali ka pa namin siyang patuslok sa dagong. Kasi mana lang yan ng tuslok-tuslok sa dagong lana. Kaya so ka enjoy lang yan, nagpabakuna ko, ma-relax ko na, hindi ko na nag-duty, kailangan inatyag ko, etc. Manda mo rason mo, no? Ay banda nung ginimo na ng scapegoat kung rason. Ang iban sa nadra, kung ano pa na mga pwede makapinisyo sa ilay, no? Kag isa ka na sila sa mall, o hindi ka ito sinadra yung pangabay sa inyo. Kaya ang eksperto ay pagkaya kambal, nga patublok pa kita. Meaning, na-standby ay, no? Kasi doon lang mo all money mo, no? Kung sali ko pinatublok, masakit mo sa paga. Sakit sa kalawasan, nagahuluyang ng imong resistensya. Kaya kada sulod sini isang bakuna, nag-adjust ang imong immune system. Sa ginhiwat nga public briefing sa laging handa, ginpayo ni Dr. Edsel Salvania, nagatunan pang efficacy sa second booster. Bangod sa madamo pa sa individual ang wala natagan sa primary vaccine, ganito nahon anay nga matudlukan sa gobyerno may. Sa totoo lang, damo sa gyapon mga kotoran naton, ilabi na ini mga may segment sa society naton, o pwede may banda ng sarili o kanila mapapati nila, hindi sila yung magpatudlok. Hindi sila yung mapilit. Kaya ano makumbinsin na sila,
Kaya nga pagpati, ang dapat ang lawas hindi pag-intrahan, hindi pasudlan sa kung ano-ano dra. Kaya dapat yan kung mapatay, man siya, limpyo, hilway, kaya wala man siya. Gikan na sining sitwasyon na nagkakatabo sa kalimutan. Amo na yung pagpati nila. Dalawa na nila, sa nalugnan nila, hindi mo sila liwat. Dahil so ay matong na kinakumbinsi dali. Ini pwede pa mahayo. Ini pwede pa maliwat ang ilang panimuot. Kag bisan paano ba na may aras ang impact sa kasanan sa madulong nila nga baminsaron, na kinahanglan dili nila may pabakuna. No? Ilabi pa kung eksperyensya nila nga may mga katupad sila dra makasilingan para sa komunidad nga way kabato sa COVID. Nagkalawag tam, nagkululuntay lang ang buol, way kaingham kaysa tumpila. No? So walang problema. That is why natin na mas kung sa bagay, masakit ng impro, hindi ka matayon sa tao. Pero tiyak mo lang sa mga kumbinsi sa ila para na magsunod sa ginapatungan sa gobyerno, hindi sa gobyerno, kundi sa mga health experts na naka-intindi to sa COVID-19. Si Dr. Salvan yung naglamin Filarnato, isa siya ka-advisor sa Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases o IATF, MEID. Sunod sa iyang desisyon sa Food and Drug Administration o ng FDA, ang bulaton kontugtan ang paghatag sa booster shot para sa edad 12 hanggang 17. So, remember, nagligan ito, nagsugod na kita sa booster para sa siningang pangidaron. Kung na mga matamat niyo, kaya halos lang nalikop naman ang tanan, except, of course, sa iba ng mga huwag din ang babakuna, bisan isa agi sa tumlok ko din. No? Ang iba ko hindi ka padapat sa dagong sa lawas nila, sa baga nila. Pag hindi ka testing sa sining COVID-19 pang bakuna kontra COVID-19. So, kaya po yung sitwasyon na ginapanog niya, dahil sa importante malikop ang tanan, no? Na matagarbit sa kasiguruhan at kung ito mamapukanta. Kasi totoo lang daw, ginadayaw sa buong Pilipinas, kay ang iba natin mga konsulad daw, ito lang nag-una-una daw ginadayaw, yung damayaw, hindi ka maglano. Nadaw ka namin yung sila patakaran. Kasi sa buong city, kasala, sila kasala. Kita, kada may pasyon lang, nagasaka kaso. Meaning, na kung may Christmas, may fiesta, kung siging dililipon, siging saka sa kaso. Pero kung wala man sa pagkalilipon, huwag man nagasaka. Meaning ang abilidad, dagit niya, aragin. Ang palungol lang manusot, hindi ka kung pwede palang utson. That is why, nga ginapanugyan sa aton sa gobyerno, nga importante, gini-maintain ng social distancing. Ako ay gani pabor nga, kung sa bagay, kung nagamask ka, huwag man diferensya, kaysa kumanat na sa buong magmask, nag-adjust naman yung mga ginawa, ang makro mula sa mangin, at least punggan ang mga particles na magsulod sa inyong ilong, kag hindi makaluluoy yung mga baga. So siguro mas hygienic, kag mas protection man sa aton, sa naglipas na magampan, inatiway naman COVID, o kung ano po ang sitwasyon, mas marami siguro di ako na magsuksok kita sa face mask. Kaya hindi man protection sa COVID, kundi protection nila kontra sa pollen rains, iyak po, kag-iban pa na posible makbo naton, kapil pa ko na nagpaborbo, at tinakyan, pagbugas ang itong natambutso, hapok mo tanong, no? So, protection sa baga. Hindi lamang nag-protection sa COVID-19, kundi pinapulitan mo pang baga mo, hindi masugdan sa mga malaking elemento na makalit siya. Sa pihak naman, dari kita sa punto sa eleksyon, 50 minutes sa eleksyon. Huwag yung kita diya ang nagkasiling mga kampanyan kasi sino ang manda, no? Ang atong dendri, guidance, kuligan kang pumilik subong sa pagpensindi, ilapi na, inipakti sa mga tarpulin. Mansid, tapik lang ng tarpulin. Subong may mga issues ang pinasuhay na ito nung may kasuhan to, kay bangon na ginpang lalas nila itong mga tarpulin, nagreklamo. Now, di ang isa dari sa tagaan natin sa ligwa, kay para nga ma-plastar natin kung anong din. Sunod sa pamilya ka, sa ilang paglantaw.
ang tukoy sa sining baklasan ay nagdatawa. Nagapaniglugan ang pamilya na dapat kakasun ang mga oversized campaign poster bisan pa nga nakasabit ini sa sulod sa private property, bisan sa imo kodal, bisan sa imo mga pader, bisan pa nga sa sulod sa pader mo nag-uupra ka sa dako-dako gid. Kaya gusto mo gini pabalo sa kalibutan ng kandidato mo muna siya hindi na pandaman sulod sa pader. Suno kay Comelec spokesperson James Jimenez nga makaabig sa gyapon ini nga election propaganda ang mga campaign poster, election propaganda bisan pa maging sulod ini ginsapit ini sa mga private property. Ang kadakoon sa campaign posters, no, nga nabutang sa siling ng mga individual, pribado man sila. Sa sulod sa ilang pribado man na propiedad, dapat i-regulate. No? Kaya na, hindi niya free speech na pag-gusto pa lang kung ano yung hambal mo. Remember, nga kita sa election period, pag ang imo nga ginatapik is an election propaganda. So therefore, sakop ikaw sa rules, sa election, sa omnibus election code. Meaning, hindi kaya nga pag-gusto lang may balay mo na dahil mo na okay na na kung ay sa election, may kampanya, bisa ipotos mo sa balay mo, pwede din. No? Ang ator mo, tsura niya. Ang piyakto nga pader mo, para pa mo to, tsura mo niya. Kung may question, kung hindi election. Kaya election sa to. So hindi patas, ng ibang gaway pader, imo ako pader, butangan mo sa liko. No? So ang point mo lang sa Comelec is, ari kita sa panahon, sa election. Kaya ang ginabutang mo is election propaganda. So hindi sa protektado, sa freedom of the speech, pag gusto kayo sa i-plastar mo, ipahayag mo. No? So ang size na ginamention na dali sa Comelec, sa campaign posters, dapat 2 feet by 3 feet. 2 by 3 lang. Mula nila sa kadako, 2 by 3 feet. Kaya muna nila sa Comelec, lagi pa kamalaot ang plan baklas, operation. Sa mga tagpo mga campaign poster na nagasampit sa sulod sa pribadong panimalangin. Na ang kapaligyan hindi man kandidato o konbahin sa political party. So, walang ilang explanation lang. So, meaning, ang free speech is not absolute. Therefore, may dua kasahi sa speech. Ang advocacy base nga manang protektado kag ang speech nga declarative statement, which is election propaganda. So, bisan pang Supreme Court nagatang nga may kinatuhay ang hininga advokasya sa deklarasyon sa boto para sa isa ka kandidato. So, may advokasya, ikaw dira, ini ang deklarasyon sa imo pagboto sa kandidato. So, ini sa iya advocacy base protektado, hindi kami advokasya pa, hindi iya kay para sa kandidato maboto pa declarative statement. So, ini sa iya free speech. Ini saya ng regulated speech. Ang isa iya is protected speech. Ang isa iya i-regulate din niya. Kaya nagabuto ikaw kung may tuyo ikaw yan nga magkampanya para sa isa ka kandidato. So at least na-clarify natin din gusto natin na blastar din na. Kaya kung pasabutan mo ng dalaan para isa, mansig takot, mansig plastar sa ilang mga tarp. Di kung isa, ang kakatapos, hindi pa ng damong kwarta yun, no? Ang damong kwarta, di ikaw, kung ika-kwarta, di mantidat lang, ayok lang ko sa kandidato, kung sino ng kandidato da. May kung mayuat, yung tarp, ikapik ito, pero kung may kwarta, niya ko lang malati kung mapopra, pabrahan yung lakdako. Yung mga question, may potos na sa balay mo, kaya hindi ka ginawa, huwag ganyan yung problema. Hindi ko may kwarta, kaya mo may sarang ka. You see? So, kabay pa makalapot ng inisig drumok sa ibang dira, nga gana-gana niyo man. Kaya lang isa,
Example, abi balay mo, patinugan mo na kapalapan mo, ang buwan mo lang, puntot lang base kung may masalapay ng iban or magpukol naman sa iban, kung ginangaton mo paminsa ronda, no? Hindi magtaka pa gusto din. Mas manami, yung muro kung gamay-gamay lang ito by 3, dasun kulita ko, ang cobra mo. Kaya yung pagpapadao, muro hindi mo nispera ko na ako, buya, das tarpulin, cobra mo, tarpulin, kundi sa pagbumbinsin mo, sa isip ko kapareho, kung nakabutuhon din na kandidato. Hindi ka man pwede nga walbalon mo ito siya, pakulon ito siya, hindi siya magbuto, o tawon mo siya kung nanula, na negatibo, kaya nag-reflect mo na sa iyong personalidad. Kaya kung niskaroon ka, kasi at ispiyo, na makibot ka naman, ikaw galing na tubot sa ginagawa mo. That is why your wife does na. Kailangan na natulog mo, kampanya ka kayo sa iyong kandidato. Kung ano ang lantaw mo sa iyong kandidato kung nagkakabagay para siya, yan mo lang ngayon. Kumbinsiya na sila. Kaya mo lang mo nilantaw mo na iyong pinapatihan. You see? So, kabay pa na estilo sa iba, baguhon na. Pagkasundon, ginaton, ang ginasaad sa public. Kabalo kita na damo, dumol. Correct. Damo, dumol. Mga wailig yan na kasunod sa ginapatuman sa pamilya. Kaya kada isa, gusto din magabansi, gusto din makanamang, gusto din ibabaw. Bangod din na isang entitlement sa kada isa, mati ako niya, ako ni. Kung may kada, pasinsya ka na. So muna nagkatabo, nagagarok ng isa, ang atong pagsinarayo mo siya. So paano yung aton, gamay na istorya, parte sa sininga bagay, at least, may arak sa mga panugyan reminders para sa aton yung mga tumalanaw sa sining hapon tuhoy sa sining dua kabagay na mainit ng istoryahan ang COVID, ang bakuna, lapit dari ang kampanya, bakuna ka kampanya mga subong ang mainit na diskursuhan. Now, sa pinakabahin tagaan ka maligwa dari sa aton yung pagpagalagan ang ato na ng mga nagapanguna ng mga balita lokal dari sa aton nga Iloilo News Marathon ang radyo Facebook sa mga Ilonggo. Kasi isa naman ay hindi pa yung kabalong magtakot doon ng mga tulokabli. So nalipat ako sa aircon pero damukit damok na pang-attender. So pamulang ni Ade atong set up. Pero sa next na balik natin may aradan ni pipas daron na kita sini parang ado nami man ang lantaw nami man ang pamati. So parang kita na mga adjustment din mo to inventory kita lang nagpanglubaybay lang. Hindi mo niya bago sa sitwasyon mo muling set up sa kalibutan gina-challenge kita sa panahon nagatiwa na kita. Para nga makadulong din makadeliver sa mga importante ng informasyon gikan diri sa may syudad sa Mexico. Now, sa ato niya nagapanguna ng mabalik lokal, yung kapulot na hilway na matapos nga nakapiyansa. Nagpiyansa sa 60,000 pesos si Iloilo City Mayoral Candidate Salvador Jun Kapulot para sa anang account sa cyber libel naging pasaka kontra sa iya. Tama alas 12:45 sa ngapon Pebrero 2022 sa Division Road, Montreal, gin-serve ang warrant of arrest sa kaso ng paglapat sa Republic Act No. 10175 o ng Cybercrime Prevention Act of 2012 o ng online libel. Gin-paparawag sa korte sa probinsya sa Liparas ang mga warrant of arrest kagin-serve sa Haro Police Station. Galayaman siya ng giniway matapos na nakapiyansa kaya ang kantinat na iyan ang tipon para diri. Ang ginburuligan sa mga supporter na iya pinapasalamatan. Mapagunang iyang pagpati na hindi makatublag sa iyang kandidatura, katungod sini, mas nadadamo pa ang nagsimpatiya kang naluhin sa iya sitwasyon matapos na nakabati sa mga balita. Ginapaabot sini ang mas madamo pang nag-amay na itabo pagod sa iyang pagpasakop sa politika. Doon ang balita lokal na hilway sa karsel, wala nakasalbar sa kusel. Nakagod sa manong kapila sa lawas ng biktima na wala na natabangan pa matapos nakalamak sa West State University Medical Center. Ginitulala ang biktima kay Really Boy Paitamos, 40 anyos sa Barangay Tico de Paz, University ng Kilotang Pasado las 2 ng kagaon Pebrero 18. Gikan sa presyonan ng biktima,
Nagpauli siya sa kaya sa iyang motorsiklo sa nilutang ko na rin. May nirecover sa paginakop sa biktima mga 7 kasasyays ang suspected Cebu. Talatang kalibre ng revolver, 11 ka mapala, kag 11,350 pesos na cash. Ginakop sa kamay sa biktima nga si Freddy na nagbalik sa illegal ng baton ang iya anak. Kagin paligmat ay bata sa abyan si hindi anay magpauli. Tungod ng may duwang ka nagamotorsiklo nga nagabantay sa iya. Kapit sa 3 kapulan pa lang nga matagwa sa karsalang biktima bangod sa kaso amon sa illegal na droga. Darapan sa bypass operation ng biktima sa Hunyo 2019. Pagkakagwa sa karsel sa Oktubre 2021. Doon ang balita lokal kawatan na nadakpan sa Molo ay katatlo mataglapas sa Ganba. Na hulog sa kapot sang kapulisan sa Molo ay katatlo mataglapas sa Ganba. Ganit ka lang ng arestado si Nico Dingkong, 30 anyos, residente sa Barangay Boulevard, Molo. May nagreklamo sa Molo Police Station tungkol na kawatan. Kaginatod ko ang suspect na kung naghibo. Nagiwat sa follow-up operation ng kapulisan kag kinadalakpan ng suspect. Ang pang nagpato, kag may binagsanay pa na nagamo. Antes ni antes mo siya lupos na lalakpan. Narepa po sa suspect ang 100 pesos ng cash kag ang 38 sa libre ng revolver ng kargado sa mpala. Samtang bangkay na tutukan, ginatagan sa Vicente Grabong. Ginatagan sa Vicente Grabong sa 61st Infantry Battalion sa Philippine Army kag mga LGU sa Mecaw Iloilo kag Sibalong Antique ang bangkay ni Mark Sasi alias Allen sa barangay Imparas, Sibalong Antique. Napuputan sa mga soldado sa barangay Unok, Mecaw Iloilo sa Pebrero 15, 2022 ang bangkay o posibleng Santo Paz ang 2019 Ilubong. Ginapasuni na team leader sa Team 2, Squad 1, Suyak Platoon, Southern Front, Tuwiting Riyon Banaya na 7 persona. Ilubong sa tukod ng lugar ng biktima matapos karamatahin sa nagpinuntan ng enkwentro sa September 23, 2019. Ilubong sa Sibalong Public Cemetery Bangkay sa Tungwebes, Pebrero 17, sa presensya sa iya pamilya kag opisyales sa ila barangay. Samtang dakpan sa bypass operation sa Police Station 1 sa Iloilo Military Police Office, ang suspect na ginapasuni na nagpatigayon lang kag wala nagbaligya sa illegal na droga. Ginkilala malakpan na si Roderick Torres, 36 anyos, sa barangay Veterans Village, City Proper, takna last 10 ng gabi, Pebrero 16, isang arrestar ang suspect. Napaklan siya sa isang kasasyays ang suspected siya sa balot ng 1,000 pesos. Madugay na ginamanitor sa kapulisan ng iyang actividades kag makapilaan kilawat na hapon apang karunang natigay. Samtang, perjury kaso matabangon sang siyang katestigo sa Claire Jercos case. Gitpasakan sa kaso ng perjury siyang katestigo sa Claire Jercos case sa pagpanting na nagbinutig sila sa ilang testimonya. Gipan ni Attorney Dwight Trasada sa bugano ng pamilya Lopez na nagpapati sila na nagbinutig ang mga testigo patok sa mga tapo sa pamilya Lopez na mga suspect sa kapatay kay Claire Jercos. Ginsinig-sinig ang perjury sa criminal offense kag mahimo nga mapriso ang mga natundan. Ngayon, pagtungod sa mga ginkasakan sa kaso ng perjury, nasanday Samuel Jercos, amay ni Claire, Claudette Lynn Jercos, Uto de Claire, Cleofe William Dunisa, Uto de Claire, Rojan Rivera, Bayaw de Claire, Lourdes Elera, Robilin Lono, Helen Rosinco, Wilfredo Matica, trainer driver, Artistico Pato kay Rafi Solioso, Gardo Ibrahim, kag Rodlin Sumbong, kag Police Staff Sergeant Aizer Howard Belonio. Ang pulis na nasign sa Bangos sa San Benicio, testigo bato kay Rafi Solioso kag Gardo Ibrahim. Samtang nadakpan sa kapisan sa Mandoria Police Station ng Pintor sa giliwat ng bypass operation. Ganyan ka lang suspect kay Anthony Ponsaran, 41 anyos, residente sa Barangay Coonso, Manduriao. Nadakpan sa tungtoy 2015 sa bypass operation, kanya katwa sa tungtoy 2020 bangod sa plea bargaining. Kakna alas 11 sa gabi, Pebrero 18 sa sila lugar, nagtigayon na malakpan ng suspect. Narigabag siya magpangikop ang luwak sa siya, isang suspected siya magluwas pa sa isa na bakal sa iya sa police exposure fire. Lagi pang 2,400 pesos na bypass money. Madugay na binamonitor ang suspect na ginakabit na street level individual. Naunong na sa karsel sa Mandoria Police Station ang suspect. Samtang taglapas sa kawaligtan ban sa Rion, 74 na. Nakamalag ang Western Visayas sa 74 kamataglapas ang kawaligtan ban base sa pinakauling na datos sa Police Regional Office 6. Nagabangon na ang Negros Occidental na may pinagbalabong nanakban na naglapot sa 34. Ginasundan sa probinsya sa Iloilo na may 12,
tag-ito sa Aklan, Bacolod City, 5 sa Iloilo City, kag-4 sa Antique, kag-Capiz, kag-1 sa Gimaras. May 49 ka mga pusil, 31 ka mga makamamatay ng naniban ang pagbiskar sa pagbisan sugod ng isang kanban sa itong Enero 9. Hindi ba ipa? Tugtog pa sa Hunyo 8 ang karawigon sa pagkatuman sa Comelec Ganbang. Samtang arestado sa mga tapo sa Badyaman MPS ang wanted person na si Queen Boloro Imiterio, 55 anyos kasado, residente sa barangay Burjawi, Badyaman, Iloilo. Tanda 5 sa Macon, Pebrero 18 na tigay malakpan sila ng barang suspect. Akusado sa krimen na homicide ng suspect na may criminal case number 04-59941. Nakomitar sa suspect ang krimen sa 2006 kag siya naradyo. Samtang may nagabarayon nga court hearing kag sa muli convicted siya sa korte sa Kapaslawan na magpakita kag i-issue ang warrant of arrest. Makaigaran din siya katuloy kapag palagi na tigayon siya barangpan sa kapisaan sa Badyaman MPS. Samtang arestado sa tingog ng pwersa sa Sara MPS kag Miagao MPS at kandidato sa pagka-mayor sa Banuas Miagao na si Anthony Picorda, 20 anyos. Residente sa Barangay Baybay Norte, Miagao, Iloilo. Kap na alas 12 sa Macon, Pebrero 15, 2022 sa Barangay Baybay Norte, Miagao, natigayon pa ng suspect. Ginservice niya ang warrant of arrest sa kasong estafa, 6 counts. Nag-inisyo ni Judge Gonzalo Espa sa Municipal Circuit Trial Court sa Ahoy, Linde. Dinrekomendar sa korte sa 8 pesos o piyansa sa karakaso. Ngayon yung Police Major Jose Demias Pamplona ng Hepe sa Sara MPS nga ang kaso back kay Korta ang ipasaka sa Sara kag base sa investigasyon nila nga may amot sa duta ang kaso. Samtang gin-autopsy ng pagkain sa lalaki na nasapuan sa kamalig na may pila sa liyog. Ganito na ng biktima kay Pietro Dumaguez, 23 anyos, residente sa Barangay Tulutuan, Concepcion, Iloilo. Tama na sa Macon, Pebrero 12, nasapuan ng pagkain. Kasi pinatugan ng pagbuno ang pilas na lalaki sa biktima si Elio. Kapag hindi pa naman tumod, ang motibo ka masuspect na patay sa biktima. Meron sa persons of interest na ginalagtaw makatapo sa Concepcion, MPS. Sa rapusan ng Little Cal, narapan sa mga tato sa Police Station 1 sa Iloilo Police Office si John Ray Madas, Isanadar, alias Amay, 32 anyos, residente sa Barangay Pine Proper. Kag mga 6:31 sa gabi, Pebrero 17, sila maglalak parang suspect. Ginservice siya warrant of arrest sa kasong paglapas sa Republic Act No. 7610. Direkomendar sa 14 pesos ng piyansa. Nagapaunay-nay na sa karsel si alias Amay. Mga kasimanuan niya natin ang kaparehang sa Iloilo News Marathon. Mga balita hitabo dapat ninyong magluwan sa hindi mo kang magbahin sa kalimutan. Hindi po natutuparayan sa tagsa sa Balos Marathon. Diri lamang sa Iloilo News Servants. Ang radio Facebook sa mga ilong ko. Tugtog sa masunod dinisyon. Ako ang inyong tagbalita. Bert Ladera.